So, ayan, alis muna kami. Punta kami ng Legazpi City. Sakay ng aming karag-karag na tricycle. Boy, ayusin mo nga ito na. Magdala tayo ng payong. So, ayan, i-check muna natin ang mga bagay-bagay bago iwanan. Ayan, ang munting tahanan natin. Kulimlim ang langit. Mukhang uulan. Adil. Baba. Ma. Mas tayo. Para sa ibang, wala silang authorized na ibang magano, medical. Kaya naman kumado man ka sa ano. Sa ano kan ba igo ah. Baka makahabol para dahil ka lang ubul sa So ayun mga kaibigan, naghanap kami ng accredited ng LTO para sa magbigay ng medical certificate para makapag-renew siya ng license. Kaya pa yan makahabol ka sir? Sana makahabol pa po. Ano po? Dito na ang tao. Una, may mga pares ko kung ano eh.
Ma-renew siya. Sinsya man lang, te. Opo. May registro. Bako man po. So may portal na si sir. Iguana po. So sa 10 years. Opo. O, tama ito. Habol pa ilan mo lang. Unami nga ni, dahil na may pigduman pa kaya kami. Ay nga, daw yan mo sa Dr. May. Opo. Takot din ako, nagulit na yun, alas 4. Duman kayo sa may ano, dahil na dapo. Wala na, mabuliman mo lang. Pag alas 3, wala na duman. Sabi ko, mabulta na naman kami. Bata man ito pa Ay, kami. oo. May pigduman pa kaya siya kasubago. Gahabol man kang oras. Gabo sa habulon. Saan ba ka marang kumaan ito? Sa sentro po. Aw. May ibang lugar, may alam mo na, may kabit. Oh, ay arayon na po ito. Para yun na. Ano duman sa mga sanwa? Dolo ng ano, barangay kang manito. Maring nga ni may Orang magkitawo. Sir man lang. maring nga may nahaputan siya. Na. So, nag-alalakaw kayo ng tricycle pag nagpaparestro kami, nahapot niya kung saan pwede pa magpa-medical. Tinuro digdi. Kami, nagdala mo kami din mo lang. Ah, Yung motor. opo. Kapalikan mo, registrado na. Halimbawa, permission lang, kita ni Sinsilon, mga pagdagangan, balikan mo, registrado na. Kasi magpapila po si Sir. Yung ano po. Dito sa opisina, may one stop naman yan. Kasi nagbubukas pag aga. Okay. Marisa na. Marisa na tara, baka makahabol pa kami. Iyo, may pante. Alas 5 man ang cut-off dyan. Opo. Kaso kung dakol pong tao dumaan, dahil man yata, ano po? Iba lang po. Sana nga makahabol kami ng cut-off ng oras sa LTO 5 hanggang 5 o'clock. Mag 4 o'clock na eh. Sana para hindi na kami bumalik bukas. Magkano pa gagastusin namin, tapos sayang kung hindi kami makapag-open ng shop. Yung buong maghapon, mahalaga yun sa amin para ano, makasurvive. So ayun mga kaibigan, nandito na ulit kami, bumalik kami dito sa may LTO. Sana makahabol pa siya sa cut-off ng pagre-renew ng lisensya. Sana magkahabol. Nahabol Sana. niya. Nahabol niya. Nahabol niya. Kasi pagdating namin dito 3:30 PM na. 3:30 PM na kasi may mga pinuntahan pa kami, pumunta pa kami ng bangko. Nagpila pa siya ng mahaba doon. Tapos pagdating namin dito sa LTO, wala na yung doktor na nagbibigay ng medical certificate para sa mga magre-renew. Dito lang kasi meron sa may office lang ng LTO. Buti na lang may nakapag excuse me, may nakapagturo sa amin doon sa may unahan. So sabi naman doon, makakahabol pa naman siya. Nakuha lang namin ng mabilis lang kami nakakuha. Wala pa kaming 30 minutes doon, bumalik agad kami dito. So ang oras ngayon ay 4:10. So magsasara siguro sila ng 5. Sana. Maingay. Sana makahabol pa para hindi na siya babalik bukas. Sayang ng gas, tsaka buong araw na naman masasayang. Malaking bagay sa amin yung isang araw. Isang araw na kayod para sa pamilya. Sana talaga successful yung lakad for today's video. Pasok na anak. Pumasok ka na. Iinip na itong isa. Nak. Meron lang kasing mga authorized na medical clinic. Hindi ko alam kung tawag dyan. May mga authorized lang na doktor yung LTO kung saan ka pwedeng kumuha ng medical certificate.
Maghintay kami rito. Sana successful. Sana hindi pa siya na-cut off. Para hindi na kami babalik. Sayang din ang gasolina namin. Papunta rito. Nakali ka na. Pasok na. Umulan oh. Wala ba? Ha? Maglabas lang. Tayo. Okay. Nainip na siya. Wala pa naman tindahan dito na. Nagugutom na siya. Walang snack simula nung pagdating namin. Hindi kami nakabili ng pagkain. 5:02 na wala pa din siya. Higit isang oras na kami kakahintay. Tulog na tong kasama namin. Tulog na si John Bert. Ayan, nakatulog na siya kakahintay. Nagugutom na daw siya kaso wala man akong mabilhan ng pagkain. Yan, puro building naman dyan. Kalsada. Masyado matarik yung bundok. Buti hindi nagla-landslide yan pag tuwing tuloy-tuloy yung ulan. Ayan. Walang mabilhan. Doon naman sa kabila. Ayan, wala talaga. Tinignan ko dyan sa may kabila dyan. Wala. Wala mabilhan. Ayan, nagising na si John Bert. Wala pa rin ang papa niya. Nanto ka, Noy? Bagong gising? Ba yung tulog mo, no? Nanoy, 30 minutes din yung tulog mo. Ano yan? Ba't parang ka nagunguya? Ba't parang nagunguya ka? Haba ng tulog mo, ah. Hindi ka nangalay dyan? Ha? Dito na, oh. Dito na sa ano pa ni mama ay sa dito, oh. Boy. Dito na, oh. Dito ka na. Dito, oh. Wala pa din. Ay, nandyan na. Nandyan na si papa mo. Ayun, oh, na naka-blue. Nandyan na siya. Ano kaya kung ano? Kumusta ang lakad? Nangaturog na lamang si Boy. Ano? Successful? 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 Buti naman. Try na kita magbulta. Nakaturog na si Boy, 30 minutes. 10 years validity. Pero every 3 years, magpapamedical. Gugutom na daw siya pa eh. Saan kita makaon? Diyan, may mga lugaw pa tayo. Maglugaw tayo. Nagugutom na itong isa, umiinit na ang ulo. So, tara. Naubo tuloy ako. Naubo na ako, Boy. Nagugutom na kasi yan, no? Nantok pa. Tinawag ko papi. Yan naman talaga. Baka October mo pa makuha yung license mo. May duwang schedule kang medical. 2027, 2030. Ano yung, pag nagpapamedical, ano yung tinitingnan? Mata. Mata. Tapos, BP. O kasi, syempre. Kung high blood ka siguro, hindi ka magkakapag-renew. Normal naman ang BP mo. May pinabasa ka. Pinapabasa pala. 585 plus 350 sa medical. Ang isang rito. Yun naman pala. Ito kung magpapa... May nanoman niya. Malunod. Mabilis lang pala mag-renew.
Pag may medical, madali na. Dahil para ang ano ito, nagpipila pa. May number ko. Pag- Pag niya, butong bang wala size? Bakit? Sa lao, yung mga nag-arabot pa nga niya. Pwede pa pala ganun? Hanggang alas 5 pala na, wala pa nag-alas 5, may nag-bawa, 5 minutes na lang. Obligado siya tanggap. O buti na lang, nag-try tayo. Tapos, Kung umuwi na, wala na, babalik ka na naman. naglog ang mga alas 5 na, obligado siya tapos na nabawa, buto niya alas 7 dyan. O kasi sabi nung lalaki doon, 5 o'clock ang cut off. Cut off. Okay, kato, kung naglog na, So ibig sabihin, pag before 5 dumating ka, the process. pasok ka pa sa cut off. Sige na, go na. The process pa ngayon, hanggang ngayon matapos. Dahil ngayon, simple na tapos. Kasi kawawa, man katulad natin malayo. Ngayon siya, mo boy. Saan tayo? Kainin mo na mo tat. Ito naman, nabutol siya, ano, baka lang. Magpunta na muna tayo. Bili muna natin si Buboy ng makakain. Sa endo nga siya. Ano gawan? Kahit ano, makakain ni John Bert. Bilhan mo na. Ano dyan ba? Magano gawan na niya? Nag-take out ba? Yung sakap. Hindi. Magayon. Ha? Hindi magayon. May mga rolang. Hindi, take out na lang. Para may makain itong isa. Dahil makitang mga bagala na Nano? na lumaan sa may SM. Nang alin? Alin? May SM. Ano bibilin mo sa SM? Sa may SM? Lugaw dyan, di ba? Sa... Ha? Let's go na! So, ayun mga kaibigan, hindi na ako nakapag-video kahapon pagdating namin dito sa bahay kasi masyado nang late. 9 o'clock PM na kami dumating tapos maulan pa. So, ngayon, nagluluto si Manay na naman ng aming tanghalian na ito. Nagluluto tayo ng sinabawan na isda. Yan, nilagay ko muna yung mga gulay. Yung okra, hindi ko yan hinahati kasi ayaw ng iba kong mga anak. Tapos ito yung sinasaing ko. Yung kaldero na yan, binili ko yan kahapon sa Legazpi kaya ang puti-puti niya pa. Kahapon lang medyo maliit na kaldero kasi yung sinasaingan namin na kaldero sobrang laki. So para kaming ano, may kasalan pag tuwing magsasaing sa size ng kaldero namin. Meron naman kaming maliit pero sobrang liit naman niya. Hindi kasya sa amin kasi marami kami, 7. Tapos 7 kami dito sa bahay. Tapos pag pumupunta yung nanay ko, nagiging 8 kami. Syempre nadagdagan kami ng isa. So 8 kami. Kaya bumili ako ng tamang-tamang saingan lang ng kanin. So, yan lang po for this video. Ito pala yung dirty kitchen namin, as in dirty na siya, hindi pa siya nare-renovate. Tapos pag umuulan din dito sa loob kasi wala pang budget para pang paayos nito. Unahin muna natin yung ating mga estudyante, yung gastusin ng mga estudyante sa araw-araw, kaya hindi pa nalalaanan ng budget. Pero siguro bibili na lang muna kami ng trapal para tuwing umuulan hindi siya tumutulo, kasi dito ako nagluluto sa area na ito tapos naglalaba, kaya mahirap pag maulan kasi nauulanan din ako. Ayan yung isda natin, nilagay na natin. Fresh na fresh yung isda na yan na nabili ko. Malapit kasi kami sa dagat kaya may mabibili kang mga fresh na isda katulad yan. There's not much to do when all I can